CB650R. Change oil tayo. Yung sa Super 4 kasi sayad ng sayad yung tambutso. Kaya ito, ginilid niya. Kaso lang, dinisplay yung crankcase. Sakit yan, nabasan. Hindi, joke lang. Wala, mataas to. Ano taas yan? CB650R. Change oil. Ano yun? Sobrang itim, no? Hindi nagsasalita si Papa natin yung itsura. ASMR.